Patuloy po ang aming pag-ikot dito sa unang distrito at nandito kami ngayon sa San Fernando para sa Day 5 ng Elimination Round. Ako Bicol Cup Masbate, hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. At sa ating Game 1 para sa isa na namang triple header, magtatapatan ng Batuan at San Pascual dito sa Tito R. Espinosa Cultural Sports Center. Magandang hapon, ako po si Kapa Morgan. Yes, partner, hello, magandang hapon din. I'm Coach Paul Sepe, no? So dalawang kupunan, partner. Ito, ang Team Batuan, partner, naghahabol pa rin ng kanilang ikalawang panalo. At itong San Pascual naman ay talagang medyo inaalat dito sa ating tournament at wala pa silang panalo dito. So, Batuan wins against Monreal on their last game. Ang score dyan is 95-87. At ang San Pascual naman ay natalo sa malakas na team na home team nung nakaraang kanilang outing na sa San Jacinto with 69-87. So, partner, titingnan natin kung ano magiging adjustments nito dito ng dalawang kupunan. So, wag na natin yung patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Marhay na hapon, Bicol Lancia. This is your day by Ako Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Saldico at Ako Bicol Party List. At habang na kasunod pa, we welcome you everyone inside the Tito R. Espinosa Cultural Sports Center for our triple header matchup. Our first game will be having Team Batuan versus Team San Pascual. And for the first five for Team Batuan, wearing jersey number 13, Mark Pacquiao Volpo. Wearing jersey number 16, Car Ensoy Bachana. Wearing jersey number 20, center, Alti Alraga. Wearing jersey number 21, forward, Larry Concepcion. Wearing jersey number 22, forward, John Cherry Makoto. And for the first five for Team San Pascual, wearing jersey number 12, forward, Dave Oxford Belpes. Wearing jersey number 21, guard, Ramzan Balcona. Wearing jersey number 24, forward, Chino Juboas. Wearing jersey number 33, forward, Ken Balcona. And wearing jersey number 72, center, Robert Mahinay. And for the officials for this volley, blue team, CJ Sanchez. Number 1, Ariel Bermeo. Number 2, Ranong Chumacena. This is your the Bicol Cup Masbate. Ating Tom. Isang mainit na Biyernes ng hapon po ang meron tayo dito sa Distrito 1. Pa rin ng inyong Ako Bicol Cup Masbate Elimination Round. At ayun, kakatapos lang ng tip off, muntik nang makascore doon ng mga taga San Pascual. Ayan, first score dito sa ball game natin, pero andito na ngayon sa mga kanilang katunggali ang Batuan. Ang ball possession inalat din sa unang attempt. Sayang yun, partner. Leak out pa sana ni Gino Umawas kito kay Balbuena. Hindi lang na-control kanina. Now Bacolod has the ball. Binigay kay Belbes. Belbes fakes. Binigay sa key. Pero wala pa rin. Patira na sana yon, partner, for tama. Robert Mahinay, no? I opted to pass it pa kaya dito kay Ken Balbuena. And another miss. Ayan, long three by Banjana. Wala din. Now it's Ken Balbuena who has the ball now for San Pascual. Kicks it out to the corner. Pumaloob. Gamit ang baseline itong si Belbes. And that's Bacolod rather. And he was fouled going to the basket. Kaya yan, nasa free throw line po siya ngayon. Yes, partner. At maagang foul dito kay John Batotok, partner, who had a great game on that last outing against Monreal. Ito si John Batotok. First personal, first team foul for Team Batuan. Pagalawang tira ni Bacolod, Mintis. At ito na naman si Badjana, Enzoy Badjana.
Binigay kay Fabio Bokbok. Fabio Bokbok crossing over. Binigay ang bola ngayon kay Aldin Hamuragan. Hamuragan! Wala yung unang tira ni Aldin. And right now, eto na, in transition ang mga taga San Pascual. And Bacolod making the first bucket of the ball game. Meron na siyang 3 puntos dito dahil yung kanina split yung kanyang free throw. Yes, partner. Nag-penetrate doon si Bokbok pero hindi. Hamuragan, short on that one. Jan Batotok for the putback. Wala pa rin. Ito na naman si Bacolod, dishing it out to Balbuena. Balbuena gets fouled. And he will trip to the line, that's for sure. After that foul committed by number 16 na si Ensoy Badiana. First personal din ito, si Ensoy Badiana. At second team foul dito sa mga taga-Batuan. Medyo, partner, yun nga, medyo slow start itong si Ken Balbuena dito, no? In the last game, ganun din yung nangyari sa kanya. But sabi nga natin, tingnan natin kung makakabawi siya dito sa game na ito. Let's see kung makababawi siya sa pangalawang tira. Yun na nga, mintis yung una, pero pumasok naman yung pangalawa for Ken Balbuena. So, 4 ang 4 points na ang San Pascual. But the one still looking for the first bucket. Wala pa rin underneath Concepcion. Now it's Balbuena who has the ball now, bringing it down for his teammates. Binigay sa corner kay Bacolod. Now to Humauas. Humauas. Bacolod. Corner to Balbuena. That's a missed 3-point attempt from the corner. Last night sa laro nila, madami din siyang mintes. Yes, partner, yun lang nga. Kasi yun nga, sabi mo, nung first game, siyam na 3-pointers ang kinamada nito ni Ken Balbuena. But again, Jan Batotok starting to pick up the points now for Team Batuan, partner. First 2 points. Oo, maganda yung mga sidestepping move. Penetrating to the basket itong si Jan Batotok. That's his first 2-pointer of the ball game. Vilves nakita sa ilalim ang kanyang kakampi na si Balbuena. Still can't make those shots, but Larry Concepcion ay iba naman ang misyon, and that's his first bucket of the ball game. Very fun to watch itong si Larry Concepcion. Very hardworking sa ilalim, and also pag nakuha nila yung bola, tumatakbo talaga siya in transition, partner. Tama. Humauas to Bacolod, now to Belbes, scoring from downtown. Now that's down below. Yes, partner. First 2 points ito ni Dave Belbes dito sa ating game. At ito, balik sa zona itong mga taga San Pascual dito, partner. Yes, to the corner. Pasok ang unang tira. Ensoy Badiana. That is first 3-pointer of the ball game. At kauna-unahang 3-pointer made dito sa ating laro. At 6 minutes remaining sa ating first quarter. Balbuena. Long 3. Wala pa rin. Rebound. Aldin Hamuragan. Naghahanap ng mapapasahan sa unahan. Nakita si Bokbok. Tumuloy-tuloy. Pero ikinik out sa side. At pasok na naman. 2 consecutive 3 points made by Ensoy Badiana. Magandang panimula ito for Ensoy Badiana and for his team. So, again, nung nakaraang game, struggling din siya sa 3-pointer, partner. Oo, pero ngayon, maganda. He's perfect dito sa beyond the arc. Robert Mahinay. Now to Balbuena, and the one-hander is good. Ayan, so meron ng 3 puntos itong si Ken Balbuena. Jan Jeric Batotok sizing the defense. Binigay kay Fabio Bokbok, who missed from the outside. Now it's Balbuena, and a lead-in pass para dito kay Bacolod. Good pass on the part of and good recognition on the part of Ken Balbuena. Tama. On the running kay Renson Bacolod. 5 points na itong si Bacolod dito sa ating laro. Bokbok trying to penetrate and give a pass, pero ito na naman in transition, making another bucket ay itong si Renson Bacolod.
meron na siyang 7 points dito. Missed 3-pointer there. Rebound ng mga taga San Pascual, donning the white and purple jersey. Balbuena losing the handle, and it went out of bounds. Medyo pinilit doon ni Ken Balbuena, partner. As you can see, maganda sana yung transition na naman yon for Team San Pascual. 4-on-3 fast break situation. Yun nga lang, hindi yun nakapitalize nito ni Ken Balbuena on that play. Pero maganda ang capitalization ni Bonanong Comatsera ng kanyang mga ano dito? Calls, partner. Oo, calls. Umakaway-kaway pa. Oo. Matotok. Short on that 3-point shot attempt. Now Baldimoro, bagong salta dito to Renson Bacolod. Mali yung napasahan niya. Ngayon tumatakbo ang mga naka-green. Alhicera missing his first attempt. Balbuena now double teamed. Kicks it out. Oops! Nasa traveling violation. Robert Mahinay. I thought, partner, ipa-floater niya na eh. Oo, nag-alangan siya eh. Oo. Nag-hesitate siya, kaya yon, he committed a traveling violation. And we have a timeout here. 12 ang San Pascual, 10 naman sa Batuan. So, only 2 points ang kalamangan dito ng mga naka-white and purple jersey. 3 minutes and 31 seconds remaining sa atin pong unang frame. And this is just the first game din natin sa ating, again, triple header ngayong ating day 5 ng Ako Bicol Cup Masbate. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang nakakasunod pa, saan tayo partner mapapanood? Oo, partner, mapapanood nyo kami sa ating mga social media platform, no? Rep Saldico Facebook page, Ako Bicol Party List page, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List nga, dyan sa Facebook, Rep Saldico Facebook page, and also Ako Bicol Cup sa YouTube, partner. Mayroon tayo, and mayroon din tayong TikTok account, Ako Bicol Cup. Madalas ka dyan sa TikTok, di ba? Mayroon tayo ng mga reels dyan. Alhicera binigay sa loob. Nice entry pass for Hamoragan, but he was hammered down below by Robert Mahinay. That's the first foul of Robert Mahinay at first team foul din ng mga taga San Pascual. Aldin Hamoragan still looking for a score dito sa ating first quarter. Ito medyo hindi ko pa nakikita dito yung transition na ginagawa ng mga taga Batuan, partner, once they control the ball. Nice put back sana nitong si Matutok after that missed free throw shots from Jan Hamoragan. Pero nandun, big rebound on the part of Mahinay, pero hindi din sila nakakonvert. Now it's Badjana running really fast. Binigay sa kanya kakampi at yun, Larry Concepcion. Another 2 points for him. 4 points na itong si Larry Concepcion. Yun talaga ang kagandahan nito dyan sa team ng Batuan. Si Larry Concepcion, partner. Once they control the ball, kahit big man ito, talagang tumatakbo sa baba, partner. Tama, masipag na bata. Belbes sizing the defense. Nasa corner, Balbuena still can't hit. Naagaw ni Robert Mahinay ang bola. Parang inagawan ng candy itong si Jan Patotok doon. Sabi nga dito ni Robert Mahinay, speaking of hard worker, andun din ako, isa din ako dyan. But again, Larry Concepcion challenging Mahinay on that play. Alright. Another 2 points for Concepcion, partner. 6 points na ito dito sa ating game. So palitan po tayo dito. Renson Bacolod, binigay kay Belbes, nasa gitna against Alhicera, binigyan ng screen ni Mahinay. Nice jumper from the outside mula kay Belbes. That's his first 3-pointer of the ball game. Dave Axel Belbes. Now Alhicera for Batuan. At the top of the key, Aldin Hamoragan working his way papaloob. Pero maganda sana yung pasa niya para kay Larry Concepcion, but Larry missed on that one. Now it's Baldimoro losing the handle at he was fouled. Larry Concepcion trying to double team, trying to do the help defense, pero
Timeout Team Batuan. Nabanggaan niya dito itong si Baldemoro, kaya he committed a foul. Tumawag dito ng timeout itong mga taga-Batuan. As you can see, their coach Ivan Enciso instructing his boys. Siguro partner, ito nga kasi nga medyo nakakaungos dito itong mga taga San Pascual. Oo. That's why tumawag siya ng timeout. And opportunity for them to make a defensive stop on the other end. Maganda yung pasa ni Alden Amuragan before the timeout, partner, dito sa kay Larry Rodriguez. Hindi niya lang makumpleto yung basket na yon. Tama. And nagpalit na din ng depensa itong San Pascual kanina. They are defending a 1-2-2 defense na rin kasi siguro nga nakita nila na may shooter din like in the lights of Insoy Badiana. So yun ang ginagawa nila ngayon. But again, itong Batuan ganun din, medyo naka 1-2-2 na extended, mukhang man zone yan. So tingnan natin kung anong gagawin dito ng mga taga San Pascual. Baldemoro turning and shooting and scoring. Ito, energy guy din from San Pascual. First 2 points si Baldemoro coming off the bench, partner. Maganda yung inalaro niya kagabi. Kaya lang, they fell short once again for the second time around. And Belio powering his way. Rather it's Jan Batotok, but he was fouled by Belio, rather. Oo, foul yun si Belio. Kita mo yung recognition ni Jan Batotok na shift sa kanya yung defender na si Baldemoro. Talagang partner, tiningnan niya, isang kaldag lang. Buti na lang, hindi na made basket yon. So medyo kita mo naman kasi yung mismatch, partner, when it comes to the size. At saka talagang may galaw tong Jan Batotok. Oo. Ayun, completing the set of free throws for Jan Jeric Batotok. Meron siyang 4 na puntos dito sa larong ito. Ken Balbuena. Now, Belbes from Bacolod. Now it's Ken Balbuena. Nakita ang kanyang kakampi na si Robert Mahinay, pero wala yung extra pass. Hindi rin nag-materialize yung tira. Kaya nandito na naman sa mga taga-Batuan ang bola. Batotok was blocked by Baldemoro, pero nandun si Alden Hamuragan scoring his first bucket dito sa larong ito. Pulot na lang yun ni Alden, partner. Napaganda pa. Tama. Belbes crossing it over. Good pressure defense na pinapakita nitong mga guards itong Batuan, partner. Dyan sa taas. Kaya isa na lang ang kalamangan ng mga taga San Pascual. And itong mga naka-green, mga taga Batuan looking for the first lead dito sa larong ito. And ayun. May nakita yung ating referee na si CJ Sanchez. The ball went out of bounds, kaya it's a turnover. Mapupunta ngayon ito sa possession ng mga taga Batuan. Badillo. Alicera, wild shot dahil alam niya na papatapos na ang quarter. Pero nice attempt, but malayo sa feeling. Yes, Isa lamang po ang kalamangan ng San Pascual kontra dito sa ating mga guys na naka-green, ang Batuan team who won last night against Montreal, partner. Montreal. Yung score doon 95-87. So ang kartada po ng mga taga-Batuan ay may isang panalo at isang talo. Oo, at ang San Pascual naman at talagang naghahanap pa rin ng panalo dito, partner. They lost to a very good team, San Jacinto, kagabi with the score of 69-87, partner. Yun. So, but again, sabi nga natin na yun, importante talaga yung mga panalo, partner, dito sa ating liga. Kasi nga sabi natin, 2 team lang ang mga advance sa ating next round mula dito sa District 1 na pinaglalabanan po yan ng 6 na munisipyo, Batuan, San Pascual, Claveria, San Jacinto, Montreal at San Fernando. So, looking good ngayon ang San Jacinto at San Fernando dahil sila lamang ang mga teams
sa anim na naglalaban-laban o na naglalaban-laban dito sa District 1 ang wala pang talo. So, Yes, partner. parehas ang kartada nila. 2-0 all. Ayan, and here we go with Larry Concepcion. Napitawan ng bola at nakuha nitong si Balbuena. Balbuena, tuloy-tuloy. Malakas yung tira. Good defense on the part of Batuan. Now it's Badillo running fast. Binigay kay Alicera. Alicera now to Larry Concepcion. Nabitawan na naman ang bola. Going to the basket. Alicera making that jumper from the elbow. First 2 points, si Amado Alicera coming off the bench. And talaga nagko-contribute itong mga players, itong Batuan coming off the bench, partner. Pero pasadahan ko muna yung mga leading scorer natin nung first quarter. For Team San Pascual, we have Bacolod, 7 points. At sa kabila, we have Badjana and Jan Batotok, both with 6 points. Alright. It's Balbuena hitting his first 3. After 3 tries, partner, nakapasok yung kanyang 3-pointer. So, 6 na puntos na ito dito sa ating game. And nakabalik sa kanila ang kalamangan. Lumamang na ng 1 puntos kanina ang Batuan. But right now, it's San Pascual leading by 2. Sa pagpasok natin dito sa ating second quarter. And we have a report from Miss Alexa Seton. So, Miss Alexa, please come in. Thank you, Coach Paul and Kapa Morgan. Maayo na hapon, Masbate. This is your courtside reporter, Alexa Seton, live mula sa court ng San Fernando. Kasalukuyan nating nasasaksihan ang simula ng second quarter na laro ng Batuan laban sa kupunan ng San Pascual, kung saan makikita natin ang maayos na depensang binibigay ng Team Batuan laban sa Team San Pascual. Ayon kay Assistant Head Coach ng Team Batuan, Coach Abner Metra Bokbok, palalakasin pa nila ang depensa at pagpasa ng bola, lalo na't medyo maigpit kalaban ang Team San Pascual. Dagdag pa rito, inaasahan nila na magiging maayos ang laro ng team sa tulong na rin ng kanilang import na si Hamoragan. Yan pala ang mga update mula sa panig ng Team Batuan. Patuloy nating subaybayan ang kapanapanabik na laro sa pagitan ng dalawang kupunan. Balik sa inyo, Coach Paul and Kapa Morgan. Yes, maraming salamat, Miss Alexa Seton. And yan po ang ating unang report mula sa courtside. And right now, it's Alhicera with the ball to Jan Batotok. Balik kay Alhicera ang bola against Bacolod. Binigyan ng screen ni Hamoragan. Alhicera, good jumper once again. That lefty jumper nito ni Alicera, partner, talagang maganda at medyo hindi niya iniinda yung zone defense na binibigay nitong mga taga San Pascual, partner. So sabi ko nga, attack those gaps, magkakaroon ng magandang resulta. So maganda ang shooting ngayon nitong si Alicera, no? Meron na siyang 4 na puntos dito. Warning for penalty. Itong mga taga-Batuan dito. Foul on Alicera. First personal foul. Fourth team foul. Deadlock tayo, partner. Oo. Balbuena now. Binigyan ng screen ni Mahinay. He kicks it out to his teammate. And kanyang kabady na si Humao As, who scored. Was that the first bucket ni Humao As? First 2 points, partner. Ito ni Gino dito. Unlikely ang ganon dahil talagang when it comes to scoring, isa to si Humao As. Yes, partner. Sa bumubuhat nitong kupunan nila. So ganun pa man, nakascore na dito si Gino Humao As. Talagang inaasahan ng San Pascual na kanyang ibibigay. May bago tayong salta, number 11 na si RJ De La Cruz. Wala yung tira ni Humao As, but nandun si Robert Mahinay to clean up the mess. Gandang offensive rebound yon for Robert Mahinay. Talagang nagtatrabaho ito for Team San Pascual dito. Balik sa zona, partner, itong mga taga San Pascual. Nakalusot doon si John Jeric Batotok. Despite the heavy defense, itong mga taga San Pascual. Ito. Balik din sa zona itong mga taga Batuan, partner. Kanina naka 1-2-2 yan. Humao As fires sa 3, wala. Jan Batotok bringing the ball down for Batuan. Dire-diretso with the left hand. Wala. Muntik nang ma-rebound ang kanyang kampanya na si Fabio Bokbok.
Pero nasa mga taga San Pascual ang bola. Balbuena, medyo malakas yung 3-point shot attempt. Pero nakakaisa na tong si Ken Balbuena. Oo, partner. That's the fifth shot nito ni Balbuena. Beyond the Beyond the arc, Oo. but isa lang ang pumasok. So siguro, pag ganyan partner, hanap muna siya ng ibang paraan no, to score. Pwede naman siguro attack those driving lanes. Kasi alam naman natin, may drive din ito eh. Oo. Nice pass sa ilalim para kay Fabio Bokbok mula dito kay Larry Concepcion. And Bokbok was fouled underneath. That's the foul on Anthony San Juan. First personal foul. Wala yung unang tira ni Fabio Bokbok. Mukhang hindi pa nakakascore dito si Bokbok. Oo, wala pa partner. Wala pa. Isa din tong talagang kung mapapansin mo, very ano yung tira niya, parang feeling mo hindi papasok eh. Oo. Pero once na bumasket na yan, magtutuloy-tuloy yan for sure. Kasi Pero- isa din tong scorer. Oo, tama. May mga hang time moments yan eh. Number 30 na floater, wala. Nakuha sa ilalim ng kanilang kakampi na si Robert Mahinay. At nice put back for the big guy, Oo, Robert pero- Mahinay. Pero bago yung tira na yon, ito yung Baldemoro muna. That's why nakuha ni Mahina yung tira na yon. And ayun na naman si Baldemoro with that block partner. Oo. Talagang nangingibabaw ito. Talagang hard worker itong si Baldemoro. So I love watching this guy partner. Tama. He's your guy Oo. when it comes to San Pascual. Now, it's Amuragan and a good pass from the baseline. Ayan, Amuragan scoring his second bucket. Baldemoro now against Concepcion. Binigay kay Belbes. Lumusot itong si Humauas at score ng 2. 4 points itong si Gino Umawa. So yan muna dapat ang kanyang gawin partner, no? Kasi nga good recognition nito ni Gino kasi minsan kanina medyo maalat yung outside shot niya, no? Oh, and Hamuragan was hammered and he was fouled. And sabi ni referee CJ Sanchez, ang nakakamit ng foul ay Itong si Nomer Baldemoro partner, wearing jersey number 10 on that play. First personal yan partner ni Baldemoro. So sa pagbabalik natin, mag-free throw itong si Aldin Hamuragan after this timeout. Meron po tayong 4 minutes and 43 seconds na nalalabi sa ating second frame. Lamang po ng 3 ang mga taga San Pascual, 30-27. Ako Bicol Cup Masbate. This is just our day 5 elimination round natin dito sa napakagandang Ticao Island na parte ng Distrito 1 ng Masbate Province. And once again, nandito tayo sa loob ng Tito R. Espinosa Cultural Sports Center sa bayan ng San Fernando. And pasalamatan natin ang Mayor Byron Angelo E. Bravo. Maraming salamat po, Mayor, for allowing us here. Ayan, Mayor Byron Angelo E. Bravo. Maraming salamat once again. Maraming salamat po. Missing both itong si ni Aldin Hamuragan ng free throws. Belbes. Humauas, what a pass and what a block by John Jeric Batotok para dito kay number 30 Anthony San Juan. Good offensive setup dito kay Gino Mawas, but better defense on the part of John Batotok on that play. Malakas yung 3-point shot attempt ditong si Belbes. Hamuragan binigay dito kay number 1 Leandro Urbano. Now to John Batotok, libre! Pasok yan! Hindi umabot yung depensa nitong si Gino Humauas. And medyo nakababa kasi yung kamay doon ni Gino. Dapat pagcha-challenge ka, taas mo yung kamay mo. Oh, gamitan, Baldemoro babawi.
Binigay kay San Juan tumira. Pasok yan. That's a long 2. First 2 points coming off the bench. Itong si San Juan. Tama. At lamang na naman dito ng dalawa. Itong mga taga San Pascual, partner. Fabio Bokbok. Swings it out to Batotok. Now, nasa kay Larry Concepcion sa ilalim. Dalawang dumepensa, Robert Mahinay at si Baldemoro, kaya walang nagawa doon si Concepcion. Pero nakakabalik ang bola sa kanila and John Jeric Batotok gets fouled going to the basket. That's on Dave Belbes, partner. Hacking foul. Alright. First personal. Ito ni Dave Belbes. Meron din palang hugging dito sa basketball, ano? Hacking. Hacking. Kala ko hugging foul. Ang sweet naman. Ang sweet naman Sweet kung noon. hacking foul. Kung hugging foul yun. Ayun, sige. John Jeric Batotok missing the first free throw. Sabi nga sa basketball, may konting lambingan din. Meron. Oo. Merong lambingan. Hindi pwedeng wala. Yan tayo nabubuhay sa mga lambing na yan. At yun. Still struggling itong si John Batotok. Oo. Dito. He made a 3-point shot a while ago. Pero sa free throw shot, nahirapan siya doon. Belbes. Maganda rin ang ikot sana dito ng San Pascual. Pero humawas. Hindi pa rin kumukonekta with those threes. Oh, it's Urbano. Binigay sana kay Concepcion, pero Concepcion couldn't finish. Baldemoro. Nice pass. Balbuena. Nice shot from beyond the arc. Yan ang pangalawa ni Ken Balbuena. 9 points na. Ito si Ken Balbuena. Bokbok, binigay balik kay Urbano. Bokbok penetrates. Wala, rebound Robert Mahinay. Now it's 1-on-1. Balbuena against Urbano, and Urbano committing a foul there. Foul number 1. Urbano. First personal foul, second team foul. First personal and second team foul. So Ken Balbuena will be awarded 2 free throws. 2 minutes and 27 seconds ang nalalabi po dito sa ating second quarter. 35-30. Ito, partner, napapansin ko dito, medyo palitan din ng transition offense, but again, medyo nakakapitalize yun ng mga taga San Pascual. That's why ito, nandito si Ken Balbuena sa free throw line because of the transition offense na ginawa nila. So, first throw, mintis yun. Pasok naman yung pangalawa. Urbano now bringing the ball down for Batuan. Hindi niya mapasahan si Hamuragan. Ang gumawa nun ay si Batotok, pero naagawan si Hamuragan sa loob ng paint. Ayan na, umaatake si Belbes. Finishes with the board. That is a nice one. Wala kay Belbes. Concepcion, walang mapasahan doon. Naagaw ang bola sa kanya now. It's Belbes once again with the ball. Pinilit. Oo, medyo pilit yun, tira. partner. Oo. Pero ganun pa man, nice try for Dave Excel Belbes. Oh, but again, abante na dito ng 8. Itong mga taga San Pascual, partner. Oh. And well, then again, ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And syempre, malaking tulong din po ang isa pa sa mga representatives natin ng Ako Bicol Party List, Kong Jill Bongalon. So shout out na rin sa iyo, Sir Kong Jill Bongalon. Shout out And okay, Back to the ball game. ayan, maraming salamat. Once again, Mayor Byron Bravo. And ganun din sa ABC President Bong Puhol. Maraming salamat po, President Bong Puhol. SB member Nick Dao Paulo Liacer. Thank you din po.
Ayan, SB member Rene Alindogan and Rex Clemente and Paying Caparino. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, nagkaagawa ng bola. Yun na nga, nakuha ni Baldimoro. Baldimoro, binigay kay Belbes. Hanging time is good. And using the board once again, itong si Dave Axel Belbes. Yan talaga yung strong side nito ni Belbes, yung right side na yan. 8 points na itong si Belbes dito sa ating game. Tama. And meantime, Batotok missing on that one. Hamuragan for the rebound. Offensive rebound. Fabio Batotok attacks. Tumira and gets fouled. Ayan, sabi ni sino na foul doon? Sabi Baldimoro, partner, second team foul. Yan ang sabi ni referee CJ Sanchez. By the way, kasama natin dito ang kanilang crew chief na si Ariel Bermeo. Isang international referee itong si Ariel Bermejo. Veterano pagdating sa pag-officiate ng mga larong basketball. Now it's Baldimoro with the ball to Humauas. Bringing it down. Maraming salamat din po sa 1st District Congressman Kong Attorney Richard Co. Ayan, Kong Attorney Richard Co. Maraming salamat po. And our Governor, siyempre, Gov. Antonio D. Co. And to the former Congressman Maria Vida Espinosa Bravo, salamat din po. And District Engineer Risa Vedida. Alright, so yun po yung mga pinapasalamatan natin dito. Dapat lang gano'n eh. Marunong tayong dumanaw ng utang na loob at pasasalamat. Magbigay ng pasasalamat. 3-pointer! That's the third 3-point shot made by Balbuena dito sa larong ito. At 38 seconds remaining, 43-31 lamang na po ng isang dosena ang mga taga San Pascual. Batotok attacks! And misses. Now Bajana. Binigay kay Bokbok. Tumira ng 3. Pasok! Yun na, medyo sabi nga nito ni Bokbok, medyo nakakalimutan nyo ata akong depensahan. May tira din ako sa labas. But good thing nakuha yun ni Bokbok on that top nito ni Gino Omawas. Papunta dito kay Bajana. Tama. Corner 3, Baldimoro, wala. Nandun si Mahinay, but sorry, miss. Grabe yung panghinayang ni Mahinay doon. Nahulog na sa kanya yung bola. At nandun, halos libre talaga. Pero, yun na nga, sabi niya, mukhang malas. So, 9-point lead. Or make it 11-point. Tama ba? Yes, partner. 9. Alright, 9-point lead for San Pascual. 43-34 as we end the first half of this ball game. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng ako Bicol Party List. Kanabang na kasunod pa, Coach Paul Sepe and yours truly, Kapa Morgan, ay magbabalik. Diyan lamang po kayo.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Kisamuya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaang ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Ako Bicol Party List. Marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan. Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport. Legazpi City Coastal Road. Mabinit Lidong Alternate Road. Bangkeruhan Misua Road. Upper Mabinit Road. Mayon Mariawa Puro Road. Bagakay Coastal Road and Shore Protection. Buyuan Lidong Alternate Road. Bugtong Pawa Road. Tahaw Road. Matnog Banyadero Miisi Road. Mabinit Matanag Alternate Road. Miisi Bunga Alternate Road. Buena Vista Maypangi Road. Imalnod Mariawa Road. Buena Vista San Isidro Road. Mayon Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano Multipurpose Building. Buraguis Elementary School Multipurpose Building. San Roque Multipurpose Building. Buena Vista Multipurpose Building. Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nakakalamang po ng siyam ang mga taga San Pascual kontra Sapatuan. Dito po sa ating unang game ng ating triple header for our day 5 ng inyong Ako Bicol Cup Elimination Round Masbate. Again, nandito tayo sa Distrito 1, no? In particular dito sa Tito R. Espinosa Cultural Sports Center sa bayan ng San Fernando. At ito, pahapyawan muna natin ang ating statistics. Yes, partner. Halftime stats natin for both teams, Batuan and San Pascual. Bench scoring 4-4. Halos pantay nga yan, partner. Ito, magkakaiba lang dito. Points in the paint. 22 for San Pascual and 16 kontra dito sa Batuan and the likes of Mahina, very hard worker partner, and Baldimoro. Turnovers, mas naaalagaan ng bola nitong mga taga San Pascual ngayon. Partner, 6 lang ang kanilang turnovers. So, nung nakaraang half kontra sa 8 itong mga taga Batuan. Fast break points, ngayon naman ang kinakapitalize itong mga taga Batuan. Sabi ko pa nga, nung last game nila, talagang ito ang ginagawa nila in the likes of Aldin Hamuragan. Pag nakuha niya, talagang binabato niya yung bola sa mga guards niya. Second chance points, so 8-10, medyo lamang dito ang San Pascual. Sabi ko nga in the likes of Baldimoro and Mahinay, crashing off the board. So, yun ang titingnan nating numbers comes this second half, partner, kung magbabago ba yan or magtutuloy-tuloy ito na
dito for Team San Pascual, partner. And there's only one way to find out, kaya wag niyo po kaming lulubayan, ha, mga kasurog. Diyan lamang kayo at i-enjoy nyo ang second half ng bakbakang ito dito po sa ating venue. We're live here once again sa San Fernando. And both teams are now back in the court. Yes, and partner. so as our officials. Alright. And again, ito partner, pasadahan ko din itong mga leading scorers natin, no? For Sige. both teams. For Batuan, we have John Jeric Batotok with 6 rebounds, 9 points, and 3 assists. At sa kabila naman, Ken Balbuena with 13 points, 4 rebounds, and 2 assists, partner. Ayan, Bacolod hitting a 3 sa pag-umpisa ng ating second half. Meanwhile, Batotok going strong to the hoop with the left and connects. 11 points itong si Batotok. At ito namang si Bacolod partner ay mayroon ng 11 points dito. Nasa corner si San Juan. First attempt, wala. Big rebound by Aldin Amuragan. Now it's Batotok once again, pero muntik na makawala sa kanyang mga kamay ang bola. At nakawala nga, partner. Talagang kaya yun, hindi niya naasinta ng maayos habang nandun na sana siya to make the finish. Saying hello sa mga taga San Jacinto. Ayan, sabi ni Koy Guaps ng Mike Sisig. Family De Hocos, De Lavin at Bartolata family. So once again, De Hocos, De Lavin and Bartolata family. Magandang hapon po sa inyo, sabi ni Koy Guaps. Alright, Koy Guaps, baka naman. Sisig ba yan, partner? Oo. Yun yung yun yung ulam na tinitingnan mo pa lang, naaamoy mo na. Tama. Kabisado mo na kung ano. Siyempre masarap yan. Bacolod will try another one. Wala, malakas. Malakas din ang rebound itong si Fabio Bokbok. Malakas din yung kanyang pasa. Pero kuhang-kuhan ni Badjana. Bokbok. Amuragan to Badjana from the corner. Almost making that triple. And hindi makontrol ni Duan yon, partner. Yung rebound na yon. Kaya yun, I think he stepped on the line. At 10 dito ang abante ng mga taga San Pascual, 36-46, partner. So wala pa rin pagbabago. Although kanina lumamang na to ng bahagya kontra dito sa San Pascual. We're talking about Batuan. Magandang pasa at maganda yung tira. Fabio Bokbok with a finish. Kaya lang iika-ika siya ngayon. Mukhang natapilok ng konti. Nahuli yun ni Nava. Nava now all alone. Yes! Ayun, si number 7 na si Jonas Nava. Scoring his first bucket. Coming off the bench din, partner. Itong si Jonas Nava. Nanagaw naman. This time it's Bokbok. Badjana to Nava. Nava misses. Now Bacolod setting the play. Nakalusot, pumasa sa labas. Belbes. Amuragan. Nag-triumph doon sa rebounding na yon. At ayun, finishing with the left is Badjana for Batuan. Kung mapansin mo, partner, ang opening frame ng ating third quarter, almost lahat locals yung naglalaro for Team San Pascual, partner. Tama. So, kinapitalize naman yun nitong mga taga-Batuan. Kaya meron na lamang silang inahabol na 4 na puntos dito. And right now we have a report mula kay Miss Mabel Echegoyan. Miss Mabel, pasok! Good afternoon, Kapa Morgan and Coach Paul. At sa ating mga kasurog, I am Mabel Echegoyan, your courtside reporter for today's ball game between Team Batuan and Team San Pascual. Both teams are going head-to-head dito sa ating ball game. Pero Team
Team San Pascual's mantra is to get their first win today. Ayon kay Coach Antonio Puentes ng Team San Pascual, from 2 upset games, natuto na umano sila mula sa kanilang mga nakaraang laro. Aminado silang mahirap ding kalaban ang Team Batuan dahil sa kanilang import na si Aldin Hamoragan. Sa ngayon, mas palalakasin umano nila ang depensa at pabibilisin ang offensive and defensive rebounds. Patuloy rin umano sila sa fast play para makalamanga at makuha ang inaasam na unang panalo. This is Maybel Atchagoyan, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Maybel Atchagoyan. There you go, Jan Batotok scoring another bucket in transition after that steal. Missing from the corner is Balbuena. Still struggling, partner, itong si Balbuena, no? Although nakakatatlong 3 points na din siya. And Nava scoring his second bucket. 4 points na para kay Jonas Nava. Speaking of Nava, talagang very animated player din ito. Nagsisigawan, partner, yung mga taga-Batuan dito pag hanahawakan niya yung bola, no? Tama. That's clearly a foul on Insoy Badjana on a driving Gino Omawas. At nakita yun ng ating referee na si Ariel Bermeo. That's the second foul, partner. Hindi papayagan niya ni Ref Ariel Bermeo. Kaya eto, balik sa formation ngayon ng mga taga San Pascual. Kumawas, binigay kay Belbes. Belbes, lumusot, tumira, but blocked by Jan Batotok. Now, tumatakbo ang mga naka-green for another opportunity. Bok missing. Nandun si Aldin Hamoragan to save the day. Good rebound on the part of Aldin Hamoragan. And yun talaga, hindi ka matatakot tumira. Basta may Aldin Hamoragan ka to get that rebound, partner. Tama. Oo. Good trail job on the part of the Aldin Hamoragan. Lamang na ngayon ang mga taga-Batuan, 48-46. Nice floater pero hindi pumasok and was blocked from behind. Itong si Bacolod, nitong si Jan Batotok. So, papalitan dito si Bacolod, ipapasok itong si Baldimoro. Has been very effective sa kanilang team. Let's see kung anong magiging epekto nitong si Baldimoro. At yun, in effect din itong si Gino Humawas with that lay-in. So, deduct tayo, 48 all. At yun ang ika-6 na puntos ni Gino Humawas sa ating game. Tama. A floater is good. Dito kay Insoy Badjana. Good drive. Yun nga, yun ang sinasabi ko, partner. Attack those driving lanes pag nakasona yung kalaban. Balbuena fires and misses. Rebound, Bok. Insoy Badjana. Binigay kay Jan Batotok ngayon ang bola. Again, lamang na po ngayon ang mga taga-Batuan ng 2 puntos. 50-48. Bok. Balik kay Batotok. Binigay naman sa ilalim kay Nava. Nava kicks it out to Badjana. Bok titira ng 3. Wala. Tapos yung kanyang tira. Ito na si Belbes. Mabilis na tumatakbo against Badjana. Tumira using the board, wala. Pero nandun si Balbuena for the rebound. At merong foul na nakita ang ating referee na si referee Ariel Bermeo. That's a foul on Bok. First personal foul, partner. Speaking of Ken Balbuena, partner, ito 3 out of 9, partner. Beyond the arc. So medyo struggling yan, partner, no? Oo. Siyam na tira, 3 pa lang yung pumapasok, partner. Mababang percentage yan. Oo, nasa 40% lang. O nasa 36% lang, partner. Ganon din itong si Humawas, struggling from the outside. Meron lamang siyang 6 points pa lang sa laro. Bok. Batotok fires! Malakas. Rebound, Robert Mahinay. Now, eto na si Balbuena. 2 against 3. Now, yan, nakababa na yung halos buong squad ng both teams. Belbes working it out with Badjana. Kicks it out sa corner kay Balbuena. Wala, pero nandun si Baldimoro. And a put back plus a foul.
So counted yon for Baldimoro. Tatawagan ng foul itong si Jonas Nava. First personal, third team foul for team Batuan. And 4 points na itong si Nomer Baldimoro sa ating laro. Plus madadagdagan pa kaya yan kung maipapasok niya itong free throw na ito. Pasok na pasok ang free throw. So meron siyang 5 points dito sa ating talaan. Now Insoy Badiana dribbling with his left pababa to Fabio Bokbok. Balik kay Badiana to Bokbok. Now to Watotok. Naagaw yon ni Baldimoro. And now tumatakbo si Baldimoro. Tumira, nagmintis pero nandun si Mahinay to put it back for San Pascual. Lamang na naman dito ang San Pascual, partner. Oo, 3 puntos po. 53 to 50. At ikawalong puntos yun ni Robert Mahinay. Yung tip-in na yon. Tumira ng 3 si Badiana, missed. Ito na si Belbes, tumatakbo ng matulin. Strong side, partner. Almost making the shot, plus a foul sana yon. But he was fouled, so he will be awarded 2 free throws here. Yes, partner. And that's the third foul on Insoy Badiana. Medyo masakit yun, partner. Ikatatlong foul ni Insoy Badiana. Oo, at meron pa tayong 2 minuto na natitira dito sa third quarter. So kailangan ma-manage yan ni Badiana. Kung gusto niyang tumagal at matapos ito na nasa loob siya ng court playing. Yes, partner. For his team na Batuan. Pasok ang pangalawang tira ni Belbes mula sa free throw line. 9 na puntos na din ito si Belbes dito sa ating game. Pero yun talaga, partner, makita mo, strong side talaga nito ni Belbes yung drive na yun. Oo. Aldin na Moragan. At ayan, si Nava. Oh! And 1 play for Fabio Bokbok. Foul number 10, Paul Baldimoro. Third personal foul, first team foul. Baldimoro was called for yes, that partner. foul. Third personal din yan for Baldimoro. So, and 1 for Bokbok. Pumasok ba? Hindi. Mintis, partner, yung kanyang free throw. Now it's Balbuena attacking. Passing, but the pass was deflected by Concepcion. It went out of bounds. Sabi ni Bunanong Gumachera, same ball. And ayan. Nakaporma ngayon ng dalawang teams. Yung isa, siyempre, para sa opensa. Yun namang isa, ay para sa depensa. Ito. Baseline inbound tayo. Kaya ano lang tayo dito, may konting problema tayo sa ating game clock, partner. Ina-adjust. It should be 1:40, ano ba? So, parang nag-stick, partner, kasi hindi tumitigil yung ating clock eh. So, sige. Oo. But again, ito, kanina lumapit sa akin, itong si referee CJ Sanchez, may pinapabati siya. Ito si Tin Guason na nanonood sa kanyang bahay. Hello, Tin Guason from our referee CJ Sanchez. At andito din sa harap ko ang poging-poging referee na si Bonanong Chumacera. Ay, oo. Oo. Ibang klaseng referee yan. SR Grabe yan. SR na referee. So magpapakapian mamaya sa akin. Ano nga yung SR? SR, super. Super ano? Pwede pang TV yun, partner. Medyo super referee. Super referee. Yung isa super referee, yung isang SR hindi ko alam kung ano eh. Huwag na nating alamin. Okay, sige. Still adjusting the... And batiin din natin si Com Eman, our FIBA Commissioner, Com Eman Paraon. Hello po. Of course, siguro nanonood dyan si Com Eman. Tama, and maybe one of these days makakasama natin siya dito. And also, itong nasa likod natin, dalawang nagagandahang babae. Ito si Danica Garcia at itong si Mabic. Oo, si Ate Mabic. Ang nanay ng lahat, sabi ni Danica. Pwede ba akong magpa-adapt?
Ayun, sige. And yan, wala pa rin. Inaayos pa rin po yung ating relo. And, of at course, saka yung ating scoreboard. Yes, partner. And also, batiin din natin, Com Lloyd Rivera. Hello po, Com Lloyd Rivera. And Assistant Commissioner Ino Rivera. At si Boss Russell Oreta of IMBC, partner. Hello Tama. po. Oo, Hello, kanina Russell. nakita ko kasi kahapon pala, no? After natin ng broadcast natin yung game, nag-comment pala doon si Boss Russ. So, hindi natin masyado napansin kasi medyo intense yung game, yung last game. So, hello po, Boss Russell Oreta. Right. Russell Oreta, maraming salamat po. And once again, maraming salamat din kay Mayor Byron Bravo dito sa San Fernando. At mga kasamahan siyempre sa LGU. Belbes faking, passing to Balbuena who missed. Once again, now it's Alhicera. Balik sa ball game na to para sa kanyang kupunan na Batuan. Bokbok. Balik kay Alhicera. Ito dyan, Batotok sa corner. Open for 3. Wala. Hindi pumasok yung tira. Now it's Balbuena. Blocked by John Batotok. Grabing What chase an down yun, effort. partner. Grabe. At ayan. At the other end, defense to offense naman, partner. Perfect. That's what you call defense to offense for John Jeric Batotok. Nakakadami na din yan dito sa ating ball game. At tabla po tayo, 54 all. Kumawas. To Belbes. Balbuena against Concepcion. Now Balbuena sizing the defense. Sinubukan lumusot pero ipinasa sa labas. Ayan, beating the buzzer ay itong si Gino Humawas with that 3. Yes, partner. First 3-pointer ni Gino Humawas. At 9 points siya, partner, sa ating game. Tama. Oh, what a shot! Ayun na naman yung drive ni Fabio Bokbok. Yun talaga, partner, yun talaga ang brand ng basketball niya. No? Talagang gusto niya yung drive-in na yun in mini floater or di ko alam kung jump shot yun, pero... And Gino Humawas gets fouled going to the basket by Larry Concepcion. That's the second foul on Larry Concepcion. Penalty na dito itong mga taga Batuan. At ayan. With 31 seconds remaining sa ating third quarter. Gino Humawas, first free throw. Pasok. Getting ready for the second try. Or second shot, rather. Pasok pa rin yan for Gino Humawas. At meron tayong timeout na itinawag ng mga taga Batuan. Alright, so sige. Papasalamatan mo dyan, partner. Marami tayong pasasalamatan once again kay Mayor Byron Bravo dito ng ating host as our host for today sa ating Day 5 ang bayan ng San Fernando. Yung ABC President nila, President Bong Puhol. Ayan, maraming salamat po, Bong Puhol, ABC President, at yung mga members ng Sangguniang Bayan. Nicole Paulo Liacer, Rene Alendogan, Rex Clemente, and Paying Caparino. Ganoon din po sa 1st District Congressman na si Congressman Attorney Richard Co, and our Governor, syempre, na si Gov Antonio T. Co, and former Congressman Maria Vida Espinosa Bravo, and District Engineer Risa Verdida. Ayun, maraming salamat po sa inyo. And again, Fabio Bokbok scoring underneath. Good pass on the part of John Batotok, partner. Sa play na yon. Baldimoro to Humawas. Binili kay Baldimoro. Tumira ng 3. Trying to beat the clock. Pero yun, hindi nagmaterialize yung tira yun ni Baldimoro. Oo. But again, Muntik partner, na, no? Muntik na. But again, isa lang, partner, ang kalamangan dito ng mga taga San Pascual. Kung na-shoot yun ni Baldimoro, makakalamang sila ngayon ng mas maganda, 4. But again, kanina, na double digits yan, partner.
10 points yung kalamangan itong mga taga San Pascual at talagang pinursige at hinabol yan ng mga taga Batuan partner dun sa dito sa third quarter courtesy of John Batotok and of course itong si Fabio Bokbok partner. Oo, at kailangan nilang ulit gawin yan. They must duplicate their effort. Yes, partner. And yes, para makauwi ng kanilang pangalawang panalo. Kaya lang, magiging kawawa ngayon ng San Pascual kung matatalo pa sila dahil wala pa silang panalo. 0-2 po ang kanilang kartada. Samantalang itong Batuan ay 1-1 ang kanilang win-loss card. So sige, titingnan natin kung sino sa dalawang kupunan na to. Siyempre, both of these teams wanted to win dahil alam natin na every game is a must win dito sa ating Ako Bicol Cup Elimination Round para siyempre mapabilang sila doon sa top 2 teams na mag-advance sa ating second round. Again, this is District 1 po dito sa Ticao Island and Burias Island rin. Oo, tama. And Alicera, binigay kay Batotok, naghanap ng mapapasahan. Mali ang napuntahan ng bola. Now it's what a rejection mula dito kay John Jeric Batotok. At nako, napangiti na lang dito si Baldemoro. Oo, partner. Hindi niya na in-expect na sasabayan siya at siya'y masasapal doon. But again, good job on the part of John Batotok. At ayun, nahirapan doon si Larry Concepcion, pero Alicera finds the cutting Amuragan. Batotok will fire! Wala! Ganda rin sana ang bitaw ni Batotok. At yun, naagaw itong si Bacolod ng bola. Now it's Balbuena. Lumusot. Binalik kay Bacolod. Nice job. Gandang pasa nito kay Ken Balbuena. Yun na yung sinasabi natin. Medyo struggling siya sa mga tira niya. Hanap siya ng ibang paraan para makatulong sa team niya. Tama. Yun naman ang dapat. But again, ito. 13 points itong si Balbuena. Leading scorer for San Pascual. At ito namang sa kabila. John Batotok with 15 points, partner. Pero slowly ay nagko-contribute itong Bokbok, ano? Yes, partner. Another rebound for John Batotok. But Concepcion ay naagawan daw ng bola. At ayan, follow up for Balbuena after that miss from Humauas. Now in transition, Bokbok gets fouled. Going straight to the basket. Na-miss yung tira, but for sure he will be awarded 2 free throws. Itong ating referee na si Bunanong Mochera. That's on Renson Bacolod, yung foul. First personal foul nito ni Renson Bacolod. But again, that could have been an easy 2 again for team Batuan partner because of the transition. So yan nga sinasabi natin, yung transition defense din, no? Although you're attacking the basket, maganda yon, but again, paano pag nag-mintes, dapat yung transition defense dun din, dapat humabol pa rin kayo dun. Tama. And that's a good effort on the part of San Pascual. Yun nga lang at nakakommit sila ng foul. Pero good thing at hindi pumasok yung una, pero yung pangalawa ay pumasok for Fabio Bokbok. 16 points na ito, partner, dito. 2 puntos ang kalamangan ng San Pascual. Tumira ng 3 itong si Humauas. Mintes, rebound, Larry Concepcion. Still struggling itong si Gino Humauas, partner ng the 3-point country. So, Alicera, pinatumba itong si Balbuena with that dribble. At Batotok was blocked from behind, pero may tawag ang referee. Sandali. Out of bounds, partner. Out of bounds. That play dito kay Bacolod. So balik ang bola sa Batuan. Nice pass! Almost making the shot. Sayang yon for Aldin Amuragan. Now eto, tumatakbo si Bacolod. Bilis naman makababa nitong si Batotok for that rebound. At Amuragan finishes
with a bucket. Yun ang sinasabi natin, partner, yung safety defense sa baba. Kasi alam mo naman makikita mo naman tumatakbo yung 4 mong teammates or yung 4 mong kakampi. Oo. At may for sure may maiiwan. Dapat. Alicera to Concepcion, naagaw ang bola ng mga taga San Pascual. Now it's Pumawas handling the ball. Ginugulo ni Alicera. Oops! Munti ko nang malunok ang bola, partner. Salamat sa iyo, nasalo mo. Okay, napakalapit po nito sa atin dito si Buti na lang, nandun pa yung player reflexes natin, partner. Tama. Oo. Hindi nawawala yan, partner. Hanggang tumanda ka, nandyan talaga yan. So, inilabas muna dito si Pumawas at binalik si Belio. Will throw it in. Melbes to Bacolod. Bacolod open for 3. Sablay yung tira. Rebound Larry Concepcion. Medyo nakikita ko dito, partner. Struggling sila, partner. As a team, sa 3-point country, 26% lang itong team San Pascual dito. Compared mo sa 30% on the 3-point arc itong mga taga-Batuan, partner. Oo. Almocera. Mintis din doon sa jumper na yon. Ngayon, down on the floor is... That's a traveling violation. Traveling yon. Dapat hindi ka tatayo. Kasi umiga siya na. So, yun na yung pinaka-pivot mo. Pag tumayo ka, that's a traveling. That's a traveling. Dapat maipasa mo siya while on the floor. And that's or pwede mo siyang hindi ipasa, i-dribble mo habang tumatayo ka. So, pero mahirap yun. Mahirap din. Naku, ibang klase. Pero deadlock tayo with 63 points all. At ayan, Balbuena losing the handle. Kontra sa baseline. Kaya it's a turnover. Mapupunta ang bola ngayon sa mga taga Batuan na magkakaroon din ng chance para makalamang na naman dito at 6:09. This is the 4th quarter, partner. Yes nga, kaya partner. Very crucial itong laro para sa dalawang kupunan na ito. Fabio Bokbok kicks it out to Badjana. Badjana, short on that one, pero nandun si Jan Batotok para ayusin ang lahat. Oo, 17 points itong si Jan Batotok dito sa ating game. So lamang dito ng dalawa mga taga-Batuan. Bacolod, binigay kay Balbuena. Tumira ng 3. Gets fouled. And yon. Ito, wala naman masyadong Kala ko. Medyo tumama kasi yung ulo ni Ken Balbuena sa edge ng table natin. But again, that's another miss on the part of Balbuena and the Rainbow Country. Pero meron siyang pagkakataon na makabawi dito dahil 3 free throws ang ibibigay sa kanya. So ito, malaki to, partner. Pansinin ko lang to, no? 24 make shots, partner, for Team San Pascual on the 3-point country. 6 pa lang ang pumapasok. 6 pa lang. Kung titignan mo, kahit kalahati ang pumasok doon, for sure, lamang na lamang siguro itong mga taga San Pascual. But again, they're struggling on the 3-point country. So that's why. And Balbuena struggled sa second shot niya dito sa free throw. Meron pa siyang isa. Ayan, to tie the ball game at 65 all. Another deadlock, partner. Ensoy Badjana with the ball to Batotok. Balik kay Badjana. Swings it to Bokbok, and Bokbok missing. Ito na, tumatakbo ng matulin si Bacolod, pero nandun si Badjana para ma-intercept sana ang pasa na yon. Belbes, nice pass, but the shot was blocked ni Belio. At ayan na, Bokbok gets fouled going to the basket. As ang tinawagan doon. Siyempre, dahil partner. Di niya papayagang malusutan siya ni Bokbok dahil alam niya na kumakana din ang mamang yan. Badjana to Bokbok now. Pinasa sa ilalim kay Hamuragan. Hamuragan gets fouled in mid-air. The foul is on Jairo Belio.
That's the second foul on Belio. Personal foul, third team foul. 65 all tayo, pero makalamang dito ang mga taga-Batuan kung maipapasok ni yun lang at hindi Nabati naipasok mo, partner. ni Hamoragan. So crucial to dahil we're down or ano na lang, below 5 minutes na lang ang natitira. Wala pa rin, umalog lang ang tira sa pangalawang free throw sa pangalawang free throw itong si Hamoragan. Yes, partner, 26% on the free throw line. Nasa team itong mga taga-Batuan dito. Humawas. Lumusot, tumira ng pull-up jumper, short yung kanyang tira. At eto na, si Hamoragan tumasa kay Bokbok. Bokbok now bringing the ball down. Oh! Medyo pa-advance na si Batotok. At miscommunication dito kay Bokbok and Batotok. The ball will go to San Pascual now. And again, tied pa rin po tayo. 65 all at 4 minutes and 12 seconds. Nalalabi po sa ating laro. Yes, partner. Hihintayin natin dito kung sino ang magti-take over dito for both teams, partner, with less than 5 minutes dito sa ating fourth quarter. So, tied ball game po tayo. 11th time na nag-tied itong dalawang kupunan na ito. Meron in this ball game. In this ball game. So, this is a close match. Talagang match na match tong dalawang kupunan na to, ano. And again, Batuan meron ng isang panalo at isang talo, samantalang ang San Pascual ay still looking for their first win dito po sa ating elimination round. 0-2 ang kanilang kartada. Kaya talagang binibigay na rin ang lahat nitong mga taga San Pascual para makuha na ang unang panalo at matikman ng tamis ng unang hindi unang halik, unang panalo. Ano ba yan? Si Danny ka kasi. Yun na naman. Lambingan ang kailangan sa basketball. Yeah, just na naman. Just naman natin. Meron tayong hugging foul kanina. Ngayon naman, tamis ng unang panalo. Panalo pala. So, again po, hello po sa inyong lahat, sa ating mga viewers na nanonood, no? So, you can check out and you can watch our live games sa ating mga social media platforms, no? Rep Saldico Facebook page, ako Bicol Party List page, ako Bicol Online TV, ako Bicol Party List Facebook page. Of course, Rep Saldico, ayun na nga, sabi ko pa lang. Ako Bicol Cup sa ating YouTube channel. And of course, ako Bicol Cup. Kung makikita nyo yung mga some highlights and some reels natin sa TikTok account natin na ako Bicol Cup. Tama, and shout out daw kina Sir Joval, sabi ni Ben Rose Cañares mula sa ating live feed, ano. So maraming salamat Ben Rose Cañares sa panonood. And again, hello kay Sir Joval. And hello kay Aris Almoite. Shout out sa mga viewers, sabi ni Angelica Barbante Esparza Alegre, ang haba ng pangalan, ano? Ano daw po ang next game? Yung next game natin. Yung next game natin is Claveria versus San Jacinto. Oy, magandang laban yan. Yan ang next game po natin. San Jacinto versus Claveria. San Jacinto wala pa pong talo yan, 2-0. Ang Claveria naman, gaya ng Batuan, 1-1 ang kartada nila. Batiin ko din, partner, si Miss Alexa D. Oo, lagi yan nanonood sa atin dito sa ako Bicol Cup. Miss Alexa D. Ayun. Hello Miss po. Alexa, maraming salamat po for always watching. Okay, and shout out mga Cortez sa Batuan. Ayan, mga Cortez daw dyan sa Batuan, sabi ni Miguel Cantuba Cortez. Back to the ball game now. Belbes with the ball for San Pascual to Bacolod. Balik kay Belbes. Now it's Humawas. Iniwasan ng depensa at pinasa ang bola.
Now kay Bacolod, nasa corner, walang clear shot. Pero andon si Balbuena, tumira ng 3, wala pa rin. Bokbok for the rebound. Now it's Ensoy Badiana with the ball for Batuan at 3 minutes 42 seconds. Yes, partner. Another miss on the part of Ken Balbuena. Umatake si Bokbok. Wala. Rebound, Baldemoro. Tumatakbo na ngayon ang mga naka-white and purple. Oh, that's a traveling violation. Baldemoro, nowhere to go and nobody to pass on that situation. Sayang yung possession na yun, partner, for tip. Kung makikita mo, that's at 4-on-3 pass break na naman sana. Sino kaya ang mag-break ng tie dito? From the corner, Badiana, tumira, wala! Rebound ni Baldemoro. Good job on the part of this guy. Bawi naman siya in the part of rebounding, partner. Baldemoro. Now, blocked by Batotok. Pangalawang block niya yan. Galing sa mamang ito. Ito. Nasa kay Jan Batotok na ang bola. Titingnan natin kung sino talaga ang mag-take over dito with 2 minutes and 37 seconds remaining. Binigay sa corner kay Badiana. Now kay Larry Concepcion. Pumeke, tumira. Nagmintes. Rebound, Balbuena. Now it's Belbes. Nasa unahan si Bacolod. Pero Belbes opted to try to penetrate the defense. At ayan, Belbes scoring with a floater. At ayan, balik sa mga taga San Pascual ang kalamangan at 2 minutes 13 seconds remaining. Ito po ang Ako Bicol Cup Masbate. Kapit po kayo. Bokbok! Ginantihan ka agad, kaya tabla naman po tayo. 67 all. Nangangamoy ng OT, partner. At again, this game, meron pang 2 minutes and 2 seconds, partner. That's the 12 deadlock of the ball game, 67 all. So, tingnan natin. Ayan, wag kayong bibitaw. Kung sino ang magti-take over nga dito. Sabi ko nga, for team San Pascual, ito na yung time na dapat talagang itong dalawang guest player, itong si Gino Omawas at itong si Ken Balbuena, talagang magpakita na dito. At again, itong mga players naman ng Batuan, syempre hindi naman yan pagpapaungos, partner. The likes of Batoto, Camuragan, and ito si Bokbok. Tama. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Belbes nasa midcourt. Meron tayong sabi ng mga officials natin. Sandali. Okay. I guess this is the third time na na-halt tayo. Oo. Dahil sa technical problems. Tabla po tayo mga kasurog. At ayan, i-refresh na naman uli natin ang ating scoreboard. Dahil nagloko na naman. I wonder ano nangyayari dyan. So ayun, let's take this opportunity to check on our page na yan, dito kay Rep Saldico Facebook page. Kay Tita Alegre na nandyan ngayon, nanonood live dyan o nandito mismo sa venue natin, ano? Sabi ni Angelica Brabante para sa Alegre. Ayan, Tita Alegre. Sino kaya dito sa mga nanonood yan? Sige. Okay, sige. Pa-shout out po si pabati po sa taga Calamba, Laguna. Ayan, sabi ni Emil Combate. Ayan. Pati mga taga Calamba, Laguna pala nanonood sa atin, ano? Sige, maraming salamat po. Shout out po. Hello Jim Brian Cañete. Thank you for watching. Alright, and sige, paki-share na lang po ng ating mga live feed ng inyong Ako Bicol Cup Masbate para syempre mas marami, mas happy. Ayan, so i-share nyo po ang ating mga live feed na ito, ano, sa inyong mga kapitbahay, inyong mga
relatives na nasa abroad, lalong-lalo na sigurado akong namimiss ang ating mahal na Bicolandia, yung mga Masbateño na nasa labas ng bansa. Para nang sa ganun parang ma-feel lang nila na parang nandito lang sila. Yes, partner. Of course, yung mga family din, itong mga players na ito, no, na talagang sumusuporta sa kanila. Hello po sa inyong lahat. And those hopefuls na nanonood ngayon, yung mga kabataan na siguro nangangarap na someday maglalaro din ako dyan. Pag 18 anyos na ako, kaya lang ngayon 14 years old pa lang ako Ayun, so sana nga tuloy-tuloy naman po itong ating Ako Bicol Cup. Kaya suportahan nyo din po. Nang sa ganun mas lumakas, mas gumanda, at mas maging maayos yung ating liga. Taga saan? Taga Dasma Cavite daw. Ayun, taga Dasmariñas Cavite. Galing mismo yan kay Gino Humawas na malapit ngayon dito sa atin habang inaayos po yung ating scoreboard. Alright, Kapa Morgan po, kasama nyo, kasama si Coach Paul Sepe. And we'll be doing this until Game 3 mamaya dito sa ating Day 5 yes, partner, of the elimination round dito sa beautiful island of Ticao. Ito ating first game, Batuan versus San Pascual, na mayroon na lang 2 minutes and 5 seconds na natitira. Medyo natigil lang po tayo because of some technical difficulties sa ating game clock. But again, the second game after this will be Claveria versus San Jacinto. And the third and final game for tonight's triple header will be Monreal versus the home team San Fernando. And sa ngayon ano muna tayo? Magpo-pause muna tayo for a break. Pero wag po kayong mag-alala mga kasarog dahil kami po ay magbabalik as soon as possible. Kaya dyan lamang po kayo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako. Tito R. Espinosa Cultural Sports Center.
sa San Fernando, Masbate, dito sa beautiful island of Ticao. And last 2 minutes na po tayo. 67 all po ang score natin. Nagka-problema yung relo natin kaya yon. Oh! What a big shot mula dito kay Ensoy Badjana. Iba pala yung binabalak dito ni Ensoy Badjana. Sabi niya, medyo natagalan kami ha. So eto, 3 points. Nag-take advantage siya doon. The meantime, hindi pumasok ang tira. Itong si Gino Humawas. Trying to get himself closer to the basket. Kaya lang talagang matindi yung depensa. Kaya yun, but 13 foul pa lang itong mga taga-Batuan dito. So wala pang penalty. 3 points lang ito, partner. Tumira ng 3! Pasok din yan! Tabla na naman tayo. 70 all. Ayan, Badjana now with the ball. Tabla tayo, ha? Another 3-point shot. Attempt! Wala! Rebound nga ni Baldemoro. Ito, chance partner for Team San Pascual dito para makalamang. With less than 2... I guess we're headed to the last minute of the ball game. Last minute. Hindi lang natin makita dito. Wala din tayong monitor dahil nagka-problema mga po ang ating relo. Time out dito itong mga taga-Batuan. Umaasa tayo sa announcement nitong si JB Salvedar kung ilan ang natitirang oras sa ating relo. As we take a look at Fabio Bokbok, who has been very vital para sa kanyang kupunan. 70 all, partner. So warning for penalty na itong mga taga-Batuan dito. Okay, and yes, very exciting ball game indeed. We have as our first match up ng ating triple header dito sa ating 5th day ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Okay, 1 minute. Less than 2 minutes na lang, partner, na natitira. So free throws for... Let's see kung maibubuslo ito ni Gino. Maganda naman yung mga free throws niya earlier. So nagko-continue yan. Nagpapatuloy yan dito. Making the first one. So kanina, 100% siya. 2 out of 2 yan, partner. Oo, tama. And make that 4 out of 4, partner, for Gino Omawa. So lamang dito ng 2 ang San Pascual. So kailangan na lang dumipensa. So less than 1 minute na to, partner. Kailangan na lang dumipensa rito. And again, San Pascual is still looking for their first win. Badjana throws it. Oh! And hits it! That's a deep three. And that's what they needed dito sa mga oras na to for Batuan. Hindi na depensahan yun ng mga taga San Pascual. And now, Humawas will try. Malayo ang tira. Pero nandun si Mahinay for the rebound. At sabi ng referee, ni referee CJ Sanchez, ano tayo? Jump ball. 23 seconds remaining. Official score 70. Ayan. 73-72 po. Lamang ang mga taga-Batuan dito. Dahil sa long three na binitawan itong si Ensoy Badjana. Ilang seconds na lang daw, partner? 30 seconds na lang, partner. The ball will go. This play will be for San Pascual. At sabi ng head coach, sabi ni head coach Antonio Fuentes, ay time out muna tayo. Let's take this opportunity to strategize para masiguro natin or mas masiguro natin na tayo ay makakascore dito sa pagkakataong ito. Yes, this is very crucial for San Pascual. Again, they're still looking for their first win.
Dalawa na po ang nagpayuko sa kanila dito sa ating elimination round. So, too much is too much, sabi nila. Kaya, yon, kailangan nilang gawa ng paraan para mapigilan ang isa na namang pagkatalo. Yes, partner. Ito, bola ito ng mga taga San Pascual on that jump ball play, partner. 22 seconds remaining tayo with 2 seconds on the shot clock, partner, for Team San Pascual. So, yun. They need to be very careful. And gagawin naman dito ng Batuan is to really defend the best as they can para mapigilan ang makascore itong mga taga San Pascual para makuha din nila ang kanilang pangalawang panalo. Yes, partner, titingnan natin kung ano ang drino nito ni Coach Antonio Puentes dito. Wala! Pero mananatili ang bola sa mga taga San Pascual. Baldemoro to Belbes from Balbuena. Now open for 3. Itong si wala pa rin. And the ball went out of bounds. And I guess last touch yan ng mga taga San Pascual. Grabe yung sequence na yun, partner. Oh, grabe. That's a good shot on the part of Gino Omawas, but it fell short. And ito din, si Dave Belbes, maganda din, partner, yung pull-up jumper niya. But again, short din, miss. Short din. And may opportunity pa sila on the likes of Robert Mahinay with that offensive rebound, pero hindi nila na-convert yon. At hindi rin na-control yung hold ng bola sa last rebound itong si Baldemoro. But we will see kung kanina mapupunta ang bola sa ating pagbabalik. At seconds to go na lang eh. Yes, partner. Wala tayong makita dito. We're just 5 seconds na lang, partner. Oo, natitira. 5 seconds remaining. So bola ngayon ang mga taga-Batuan na nakakalamang ng 1 puntos. And they opted to inbound sa kanilang court, partner. Oo, malapit na. Oo. Meron silang option na Siyempre pag natapik, medyo malayo, may chance silang humabol. Pag nandito kasi, pag naagaw, pinakamalapit eh. Tama. Lagana gets fouled. That's a duty foul on the part of Gino Umaas. 4 seconds to go. 4 seconds to go. Wala pang penalty, so it will be another inbound. Oo. May fouls to give pa kasi itong San Pascual. Nasa kay Bokbok ang bola. Walang foul. At ayun, finally. Oo, walang... So penalty na dito. Nag-free throw ngayon itong si Fabio Bokbok, who's been very helpful pagdating sa opensa dito sa kupunan ng Batuan. Paunti-unti nakakaipon itong si Bokbok. At ayan, that's the nail in the coffin for Batuan dito sa larong ito against San Pascual na hindi pa po nananalo. 0.8 seconds na lang, partner, natitira. Another tragedy on the part of San Pascual. Umaas. Wala na. Third straight loss itong mga taga San Pascual. And kudos on the part of Batuan. Uuwi na sila ngayon na merong 2 win. Samantalang ang San Pascual ay 0-3. Mga ka-family. Alright, so yan po ang kauna-unahang very crucial game dito sa ating laro. We've had a few, pero ito ang isa na talagang very exciting na pagtatapos. What a crazy ending for this game. Yes, between partner. Batuan and Pascual. San Pascual, rather. And talagang itong Team Batuan, all efforts for those players,
especially on the likes of Bokbok and Badjana, partner. But again, yung talagang nakikita kong bumuhat doon, yung kanina pang si Jan Batotok. Oo. Pero di natin alam kung sino ang ating magiging kasurog player of the game kasi maganda nga yung mga pinakita. Si Larry Concepcion, maganda din yung pinakita at the early goings ng ating game. At ang heroic 3-point shots made nitong si Ensoy Badjana. Ito, as you can see, some highlights ng ating game dito. This is just the first game, partner. Kakatapos pa lang po ng laban ng Batuan versus San Pascual. At ang sunod po dyan is ang Claveria. Laban naman sa wala pa rin talo na San Jacinto, partner. Tama. And yun, it's going to be another exciting matchup. Susunod. Matapos po ang laro ito. And well, once again, congratulations sa kupunan ng Batuan winning kontra San Pascual na uuwing nakayuko na naman dahil sa pangatlo nilang pagkatalo dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Yes, partner. At again, maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay dito sa atin. And of course, sa lahat ng pumunta dito sa live viewers natin, maraming salamat po. Okay, and again, Ako Bicol Cup Masbate is brought to you by Kong Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog ba, batiin natin, nanonood ng live ang Dublin family. Ayan, Dublin family. Nanonood dito sa bahay, sabi ni Mary Ann Dublin. Ayan. So, saan ka ba pumapanig, Mary Ann? Baka kasi congratulating kita, tapos yung pala San Pascual yung rinroad mo. Ayan. So anyway, maraming salamat for watching Dublin family. Yun na nga. Batiin ko din, partner, yung mga taga Kamsur. Hello po sa inyo dyan, sa lahat ng sumusuporta sa atin dyan. And hindi lang dyan sa Kamsur, sa lahat ng mga manonood sa atin sa buong Bicol region. And of course, sa buong Pilipinas, sa mga pamilya ng ating mga players. And of course, yung mga kapamilya nila kasi minsan may mga players nagpapabati, yung mga kapamilya nila na nasa abroad. Oo, na sumusubaybay din sa ating liga. Lalo pat napapasabak yung kanilang mga kapamilya. Talagang they find ways para makapagpanood. And with the technology that we have right now, napakadali na lang po yun. Yes, partner. Okay, so isa yun sa kagandahan ng high-tech na tayo. Dahil pagka ganito na may mga happenings dito sa inyong sariling lugar at kayo'y nasa malayo, magiging ano pa rin kayo, updated and masusubaybayan ng live dahil nga sa ating mga yan, kagaya nito, Facebook live natin. Yes, partner. Sa mga gusto pa pong humabol na manood ng live, nandito tayo, partner, sa Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center dito sa San Fernando, dito sa Ticao Island. Tama. And we'll be here until na matapos natin hanggang sa third game. And right now, still watching the highlights of the game, yung ating first game na naipanalo ng mga taga-Batuan. Ito, nakikita ko na din yung dalawang kupunan dito, partner, na maglalaban for our second game of our triple header sa Jacinto and Claveria. So, hinihintay lang natin yung ating magiging kasurog player of the game. Itong sa Jacinto ay wala. Okay, so ito na. Ibigyan na natin kay Miss Jessamay Navales at ang ating kasurog best player of the ball game. Miss Jessamay, pasok! Alright, thank you so much Kapam Morgan and Coach Paul. That's the end of the ball game between Batuan versus San Pascual. So now here with me is the kasurog player of the game from Team Batuan, jersey number 22, John Jeric Batotok with 17 points, 12 rebounds, 5 assists, and 6 blocks. Congratulations po for being our kasurog player of the game. Ano po yung masasabi nyo sa magandang laro na ibinigay sa inyo ng San Pascual? Grabe, sobrang nahirapan kami kasi kita naman natin yung isa doon, naglalaro ng MPBL. Yun, focus muna kami sa depensa kahit nahirapan yung kasama namin.
Tsaka underdog talaga kami, sobrang hirap. Pero standby kami. Kung anong makakaya namin, yun gagawin po namin as a team. Tiwala lang kami kay coach kung anong advice sa amin, tsaka kay Alden Amuragan, yun, sinusunod po namin. Alright, a well-deserved win para naman sa Team Batuan. May gusto ko bang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga taga-suporta? Go ahead. Magpapasalamat lang po ako kay Mayor Charmax John A. Yoson. Tsaka nagpapasalamat din ako kay God kasi hindi kami pinabayaan. And shoutout po sa Batutok family. Shoutout sa dalawa kong pamangkin, kay Khaled tsaka kay Sin. Shoutout din sa Skatery family. Shoutout sa lahat ng kaibigan ko. Tsaka shoutout sa mama ko. At sa Jokari sa family. Basta lahat. Shoutout guys. Salamat. Thank you po. Alright, congratulations once again to our kasurog player of the game mula sa Team Batuan, John Jeric Batotok. Kaya naman mga kasurog, manatiling nakatutok sa aming live stream para sa ating second game for today between San Jacinto kontra Claveria na live at libreng-libre niyong mapapanood sa Ako Bicol Party List Facebook page, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV at Ako Bicol YouTube channel. We are also on TikTok via at Ako Bicol Cup para sa mga kaabang-abang na game highlights. Once again, this is Jasmine Navales, your courtside reporter.